Ayun, kaka-pick up natin mga ka-that's good sa A&W dyan. De-deliver natin ito. Kaso ito ayos natin sa bag. Itong kape lalagay ko dun sa bag na yon. Tapos itong mga pagkain dito sa isang bag. Tapos i-ready to drive na natin para mandar na tayo. Yan. Punta ka sa map ngayon. May instruction siya dyan, nakalagay dyan, sabi niyo. Call if lost. Not on Patterson Avenue. Laneway behind it. Carriage house with own entry and driveway using Laneway Alley Road between Wardlow and Patterson Ave. Cannot access from Patterson Ave. You can drive down Laneway right up to home. Ang haba ng instruction niya. Alam ko na yan kasi nade-deliveran ko na yung area na yan eh. So yan, tanan natin. Starting route to 603 Patterson Avenue. Proceed to Lakeshore Road, then turn left. Doon lang tayo. Sabi niya sa lane daw. So doon tayo papasok. Yun, na-deliver na natin. Kaka-drop lang natin yung pagkain. So nag-aantay ulit siya. Kaya nagmamatch siya ulit ng order. Kaso kanina, ang oras na 9:56 na. Bale, nag-login tayo mga 8:30. Ang schedule kasi natin 8:30, 9:30, 10:30 hanggang 12:30. Kaso isang oras bago tayo naka-pick up ng unang order natin. Kaya tumambay ako kanina dun sa Urban Plaza. Kaso na-CCR naman ako. Hirap pa namang mag-CR dito, pero may mga kakilala na akong restaurant o kaya mga fast food na pwedeng paki-CRan na. Dito kasi pag naihi ka, halimbawa, wala ritong mga bihira yung public na CR eh. Kailangan mo pumasok sa mga restaurant para maki-CR. Ang problema naman, mga restaurant, yung mga susi nandun sa cashier. Hingin mo yung susi ng CR sa cashier. Yung may pumasok ka, that's good. $13 for 12 kilometers naman to. So pick up natin 12 kilometers, medyo malayo pero okay na yun. Kasi kapag naputol yung pick up, halimbawa hindi mo in-accept, matagal ka na naman bigyan ng ng order. You've entered the parking lot for your destination. Dito tayo magpipick up mga that's good. Pasok na tayo sa parking. Yung panahon ngayon dito sa Kelowna, malamig pa rin pero lang, 3 degrees lang. Tapos basa yung paligid kasi kagabi umulan. Hindi na buo yung snow. Ulan lang siya ngayon. Ayaw niya. Diyan tayo sa The Dutch Restaurant. Arrive. Tayo magpipick up. Pick up natin. Two bags ulit. Ito yung mga drinks nasa isang bag. Itong isang bag kasi na to pang cold ito. Hindi lalabas yung lamig ng pagkain. Kaya pagdating sa customer malamig pa rin. Yan naman. Ito namang isa, hot bag naman ito. Nandito yung isang bag. Ayun yung isa. Ito namang hot bag, naka-design to para sa mainit kasi ito may singawan siya rito konti para hindi mag-moist sa loob.
So yung pagkain mainit pa rin pero hindi siya basa. Tulad ng paligid, basa yung paligid oh. Umulan. 3 degrees ang temperature natin. Tapos yung cellphone natin, lagay natin dyan. Tapos ready to drive. West Kelowna ito mga ka-That's Good. Medyo tatawid tayo sa lake nito. Malayo-layo. Starting route to 1242 Bose Road. Hindi pa ako nagkarga ng gas eh. Proceed to the route. Then Malapit na turn right ma-empty. onto Gordon Drive. Siguro pagka deliver ko nito, karga muna ako ng gas. Karga tayo ng gas para hanggang ano to, maghapon na. West Kelowna, hindi na ako makapag video sa kalsada kasi delikado. Wala yung cameraman ko eh. Makapag video ako pagdating na dun sa de-deliveran. So 12 kilometers to mga ka-That's Good. Ganda ng mga pine tree oh. Tapos yung panahon ganito, makulimlim na maambon-ambon. Tapos foggy. Turn right onto Bose Road. Then the destination is on your left. Nasa ulap na tayo. Hi. 42. Pagi yung paligid. Kaka-deliver lang mga ka-That's Good. Isang ko yung windshield natin. Pagi talaga yun. Pero ang ganda eh. Na dito sa West Kelowna, lalo dito sa bundok, hindi masyadong natunaw yung mga ice nila. Ay yung mga kalsada, ay mga ice, madulas. Yan yung pinanggalingan natin oh. May mga ice yung kalsada. West Kelowna ito mga ka-That's Good. Yung sa atin naman Kelowna. So babalik tayo doon sa Kelowna. Tapos doon ako magkakarga ng gas. So naka-post muna ako. Pupunta tayo sa Costco gasoline. Tayo magkakarga ng gas dahil mas mura ang gas sa Costco mga ka-That's Good. Tignan ko kung magkano nung isang araw, 151.9. Ang presyo rito mga That's Good cents eh. Ay 150, o tama, 151.9 cents. Yun ang presyo ng per liter nila rito ngayon. Ewan ko ngayon kung yun pa rin. So check ko mamaya pagdating dun. Ang taas natin That's Good kasi hindi natin makita yung baba dahil pagi, nasa ulap tayo. Hindi natin makita yung lake kasi nandito tayo sa kabila ng lake eh. Mga ginagawang bahay That's Good. Mga plywood lang yung mga bahay nila. Pero ano yan, may hindi yan yung isang plywood lang parang plywood tapos may ilalagay sa gitna na parang kung ano-ano, may mga foam ganun. Tapos plywood ulit ganun. Uy, may may deer. May usa. Ayan o That's Good. Ang laki. Masagasaan natin yun. UP yung sasakyan natin. Daming klase ng deer dito, iba-ibang klase. Hindi rin pala basta-basta deer yung mga yan. May mga klase rin sila. Kasi may mga deer na may sungay, meron din yung walang sungay. Yun. Ang lugar na to mga ka-That's Good, tawag dito Bear Creek. Ayun yung lake eh oh.
Kaso hindi masyadong makilala yung lake. Ulap na. Ang ganda oh. Winter pa rin mga ka-that's good. Pero tagal lang hindi bumuhos ang snow. Mga magdadalawang linggo na. Ang huling buhos ng snow nung Christmas Day, December 25. Tapos hindi na nasundan hanggang ngayon. Kaya nagkaroon ng ano rito mga ka-that's good, White Christmas. Tayo ng gas. Yun pa rin ang presyo, 151.9. Umiikot. Dubilagi ng kotse. Pag winter mga ka-that's good, madumi yan. Halimbawa, i-carwash mo ngayon, mamayang hapon, madumi na naman yan. Ang carwash pa naman dito ka-that's good, $12. Pero ano, kung araw-araw kang mag-carwash ng $12, di magastos, di ba? Ang ginagawa ko, per week. So baka madalawang araw pa bago ko i-carwash to. Kasi araw-araw lumalabas. So pinakarga ko ngayon, pinufull tank ko. Full tank natin ya, that's good. Umabot ng $57 mga ka-that's good. 37.5 liters yung naikarga ko. Yun, pwede na tayo mag-duty ulit. Nakakarga na tayo ng gas mga ka-that's good. Nag-aantay tayo ng book ngayon naman ng pick up dito tayo sa Superstore. 2 oras at kalahati na tayong naka-duty mga ka-that's good. 2 delivery pa lang tayo. Kasi yung unang 1 oras walang delivery, nakatambay lang tayo, walang pumapasok. Mahina mga ka-that's good. Ngayon naman, gaante ulit tayo, tingnan natin. Almusal muna tayo mga ka-that's good. Ito tayo sa all-time favorite natin, A&W. Mahina ang biyahe ngayon. Yung kaka-deliver natin naman, yung pangatlong order. So 3 oras na tayo, 3 delivery pa lang tayo. Matumal ka, that's good ngayon. Ganun talaga. May araw na malakas, may araw na matumal, ganun. Grabe ang dumi ng kotse. Sa linggo ko na wawashing to. So may ipipick up ulit tayo sa Choplift naman mga ka-that's good. Dito tayo mag-pick up o Choplift. Choplift. Boss, 3652. Happy New Year, boss. Thank you. Okay, i-deliver na natin to. Tapos, pagka-deliver na ito, baka may ma-pick up na naman tayo. Ganyan yan eh, pag minsan, pag naka-pick up ka, meron yung time na tuloy-tuloy siya. Meron naman yung time na 1 oras na wala pa. Yeah. I-deliver natin to mga ka-that's good. Mukhang sa ano to, natutunugan ko, mukhang sa ano to, Subaru. Hindi nakalagay kung ano yung pangalan nung building eh, pero mukhang sa Subaru ito. Tingnan natin kung sa Subaru nga mga ka-that's good itong de-deliveran. Makulimlim pa rin ang panahon pero nakakasilaw kasi yung white, kasi yung langit puti,
Tapos yung paligid, lalo pag nasa mga bundok ka, yung snow nakakasilaw. Kaya yung paligid nakakasilaw mga ka-that's good. Mahina ngayon, matumal. Ang ano ko rito, dumami yung dumami yung driver mga ka-that's good. Kasi itong pag de-deliver, ito yung mabilis na pag halimbawa bago ka lang sa Canada. Kasi dumami ang refugee, yung mga galing ng Ukraine mga ka-that's good. Tsaka mga iba-ibang bansa, mga refugee. Ito yung mabilis na madali mong matatrabaho ka agad pag dating mo ng Canada, yung food delivery. Lalo sa DoorDash, kasi sa DoorDash kahit driver's license mo dun sa pinanggalingan mong bansa, pwede mo nang gamitin ka agad. Hindi mo na kailangan ng Canada license. Magagamit mo yung that's good, yung lisensya mo kung saang bansa ka nang galing kaagad. Pag DoorDash pag skip mas mahigpit, hindi mo pwedeng gamitin yun. Pag skip kailangan na Canadian driver's license, Canada driver's license yung gamit mo. Yung medyo traffic that's good, parang may aksidente dun sa unahan. Marami ring aksidente rito. Yung aksidente nga lang rito mabilis maayos. Halimbawa may nagkabangga ang kotse, yung hindi naman fatal, yung wala namang namatay ganun, yung mga sasakyan lang nasira, mabilis lang yun. Mga wala pang 20 minutes mga ka-that's good, naalis na yung mga sasakyan. Ay eto, bisikleta ka-that's good, nabangga ng kotse. Palabas siya sa parking, nabangga niya yung nakabisikleta. Delikado mga ka-that's good. Yung bisikleta kasi considered yan as pedestrian kasi vulnerable yung mga nakabisikleta dahil katawan nila agad yung yung masasagi. Mukhang hindi naman masyadong fatal. Ginagamot na siya dun sa ambulansya. Madami na akong nakitang aksidente rito. May mga nakita na rin ako na yung mga grabe yung mga fatal. Di ko sure kung patay pero nakita ko sa upuan nakaganon lang tapos nakalaylay. Pwedeng nawalan lang ng malay o hindi ko sure. Ang pinakamatinding nakita ko na yung talagang bumaliktad, yung umikot talaga upside down ganon. Dami rin dito mga na-aksidente. In 1 kilometer, turn right. Dito kasi naka-sistema na yung kalsada ka, that's good. Pag nag-drive ka rito, may system ka ng susundan. Kailangan makisama ka na dun sa system, ganun. Ibig sabihin, sundin mo yung mga speed limit, yan. Pag nag-over ka sa speed talaga, dyan nagkukos ng rito, aksidente. Kasi yung mga driver dito sumusunod sa sa system, sa sistema kumbaga. Sabi na nga ba ka, that's good, sa Subaru. Subaru tayo magde-deliver. Subaru Kelowna. Ayun naman, Nissan. Yeah. Kay Christina. Mga that's good, may nakita akong kotse, ang ganda. Ito yung ito yung gustong gusto kong kotse. SLK. Ito SLK 350 Model 2011 SLK 6 cylinder automatic gas
Loaded mga ka-That's Good. Oh. Convertible, 31,995. Ito yung ang ganda nito mga ka-That's Good. Itong SLK 350 na to. Usang lalaki. Kuhang-kuha niya yung That's Good, yung gusto ko, pati kulay. Kuhang-kuha yung kulay. Oh. Yung lupit nito. Ang ganda nun. SLK 350 kulay black, yun yung gustong gusto ko mga ka-That's Good. Ang hirap nun makita rito yung kulay black na SLK 350 kasi karamihan ng SLK 350 kulay white tsaka kulay red, bihira yung black. Makakita ka man ng ibang kulay brown mga ka-That's Good, wala yung bihira yung kulay black. 31,000. Sabi mo na lang pag kukunin mo kasi yun, babagsak din yun ng mga 50,000. Sabihin mo na lang kasi may yan, may madami kang idadagdag pa doon. Hindi talaga 31,995 yun. Kasi kukuhaan mo pa yun ng insurance. Iba ang insurance nun, That's Good, kasi Mercedes-Benz siya. Siyempre mas malaki yung insurance mo. Tapos may mga dagdag pa yan. Kaya babagsak yan ng total na 50,000 kung installment mo kukunin. Dito kasi That's Good, mas maganda pag kumuha ka ng sasakyan installment kasi doble-doble ang benefits nun. Ano ang unang benefits nun? Pag halimbawa sasakyan kumuha ka, halimbawa na-approve ka, maganda yung relationship mo sa bangko mo, na-approve ka ng sasakyan, maganda yun pag installment mortgage kasi makakatulong yun para lumaki yung credit score mo mga ka-That's Good. Kasi syempre habang tumatagal ka, di ba kailangan mo rin ng bahay. So sa katagalan bibili ka ng bahay, di ba ka-That's Good. So kapag mababa yung credit limit mo, mahirapan kang ma-approve na kumuha ng bahay sa katagalan. Pero kung halimbawa yung kotse installment, binabayaran mo siya monthly, gumaganda, tumataas yung credit limit mo. So kung after 3 years o sabihin natin 4 years, 5 years, bibili ka na ng condo, apartment o kaya bahay mo, makakatulong na yun kasi titignan nila yung credit limit mo, credit score, yung credit score mo kung okay. Kaya mas maganda rito mag-installment ka ng kotse. Yan yung una na kukunin mo kasi necessity ang kotse rito. Hindi mo maximize yung oras mo pag nagbabas ka lang tsaka yung nagko-commute. Mas maximize mo yung oras mo pag may sarili kang sasakyan. Tapos yung mga grocery, halimbawa ganyan, yung pang araw-araw, idaan mo rin sa credit card yan o kaya sa line of credit sa bangko para makatulong din sa credit score mo, para pag kumuha na ng bahay, makukuha mo yung gusto mong bahay sa katagalan. Dito kasi mga ka-That's Good, ang presyo ng bahay nagdedepende rin sa pwesto niya tsaka sa laki, ganun din, parang Pilipinas din. So naka-idle tayo ngayon ka-That's Good dahil natapos na yung unang natin, schedule natin. So ang sunod na schedule natin ngayon 1 PM hanggang 2, 3, 4 hanggang 5 PM. So lang tayo 1 to 3 o kaya 1 to 4 kasi
Susunduin natin si Mrs. sa trabaho, tapos pupunta siya doon sa pangalawa niyang trabaho. Yung pinapart-timean na lang niya yung dati niyang trabaho. Yung unang trabaho niya dati, yung nani siya noon eh. Ngayon pinapart-timean na lang niya yun ngayon. Pero hindi na siya nag-aalaga ng bata dahil malaki na yung bata. And that's good. Ano na lang siya ngayon, yung magluluto-luto na lang, ganun, linis-linis doon sa dati niyang employer. Kumbaga nandun pa rin siya. Kaya susunduin ko mamaya, tapos ihatid ko doon, tapos tsaka ulit ako bibiyahe na naman, ganun yung routine ko araw-araw. Kapag wala ako nililinisang bahay, mga ka-that's good, de-deliver ako sa Skip the Dishes o kaya DoorDash. Pero madalas ko nang gamitin ngayon yung Skip the Dishes. Bihira ang linis pag ganitong winter, mga ka-that's good. Mas madalas ang linis pag spring na o kaya summer tsaka autumn. Pero kung may mga kontrata, kagaya kung may mga kontrata ako, walang winter doon. Kahit winter, pupuntahan talaga yun, lilinisan. Yan yung mga hinahanap natin. Maganda yung mga ganun, yung kontrata, mga ka-that's good. Every 2 weeks lilinisan mo, ganun. O kaya every month, ganyan. Yun ang maganda. Ganun yung mga hinahanap natin. Yun, launa na, mga ka-that's good. Mag-uumpisa na yung duty na naman natin. Yung schedule natin 1 to 5, 4 na oras yun. Kaso daan muna tayo dito sa mall, sa food court, kasi makiki-CR tayo. Walang mga ano rito, yung mga public na CR, mga that's good. Kailangan pumasok ka sa mga establishment, doon ka maki-CR sa kanila. Maganda sa mga restaurant, lalo pag kilala ka na na rider o kaya driver ng delivery food driver. Kung kilala ka na, okay lang sa kanila na maki-CR ka. Sinyasan mo lang, abot nila sa iyo yung susi. Sususian mo na yung CR. Tapos buksan mo na, CR ka na lang, ganun. Pero dito sa mall, open lang to. Malapit na kasi ako rito, dito na ako mag-CR muna. 4 na oras na naman yun. Pero maya pag na-CR ako, daan ako sa kadalasan sa McDonald, ganun. Kasi McDonald, open lang yung CR nila. Yung ibang McDonald yung iba naman hindi. Ayun, ganda mga CR dito. Ang dilim na, alas 4 pa lang, mga ka-that's good. Pero ang ganda nung paligid, Pagi. Parang yung Lord of the Rings. Ganda yun. Oo. Lalabas yung mga orcs dyan. Lalo dito, ganda. Hindi na makita, kalsada na lang yung nakikita. Pataas ng pataas. Paakyat kasi tayo sa bundok na, mga that's good. Tapos may mga snow na rito. Doon sa baba wala ka nang makitang snow Dito meron pa, kahit pa paano. Hindi pa natunaw lahat. Taas na kasi temperature, 3 degrees. Sabay luto, mga ka-that's good. Luto naman tayo ng pang dinner. To, mga ka-that's good, yung pinapakuluan ko yung ribs. Meron akong nabiling yung taro, laman ng gabi.
Ngayon, lambot ko lang yung rails. That's good. Wala pa. Palambutin ko muna mabuti para lumabas yung fork niya. Muna natin. Ayun natin na lumambot siya. Luto mo eh. Ganun dito. Ako ang chef. Chef cook. That's good. Magpa-5 pa lang ng hapon pero parang ating gabi na. Oh. Dilim eh. Gulo na naman na itong ano. Ano nangyari? Ayan ang umilaw. Yun. Yung pick up tayo ulit. That's good. Yun natin yung bag natin. Pipick up naman natin yung sa South Street Burger. Maambon, that's good. Kakaibang panahon ngayon dito sa Kelowna. Pero malamig, 3 degrees. Tayo South Street Burger. Hi. 8898 please. Deliver natin, malapit lang ito. Mga 8 kilometers lang. Basta yung paligid eh. Dito ngayon ang Kelowna. Yung kaka-deliver lang mga that's good. Dito tayo sa East Kelowna nag-deliver. Ito yung kagubatan. Maraming puno rito. Parang ito yung countryside ng Kelowna. Pagi, that's good. Mahamog. Hamog ba yan? Tama. Halos di na makita yung daanan. Parang may usok yan sa unahan ko. Mahamog, that's good. Daan-daan lang tayo. Nakahay yung ilaw ko. Kapal ng fog. Delikado. Dahan-dahan lang. DQ naman tayo mga kadats good. Muulan yun. Ito yung Urban Plaza pa. That's good. Yung tinatambayan ko. Maulan. Dito tayo magpipick up ngayon sa DQ. Antayin lang natin mga kadats. Hindi pa tapos. Alam pa tao ngayon. Deliver natin to mga kadats good. Galing sa DQ. Ihawan natin. Parang yung mga pelikula, di ba? Nakailaw yung loob pag nagda-drive. Yan, mga kadats good. Maulan eh. Nakakatamad yung panahon niya. Tapos malamig pa. Ngayon. Itong de-deliveran natin, sabi niya may COVID daw sila. Sa delikado yun ah. Turn left onto Richter Street. Kakatok lang daw tapos iwan lang sa harap ng pintuan ng yung pagkain. So may COVID daw sila.
Parang yung COVID dito, that's good, ano? Hindi na... In 2.1 kilometers, turn right onto Sutherland Avenue. Kasi nung pagdating ko nung May dito, wala nang mask eh. Hindi na nagbe-face mask yung mga tao. Parang normal na lang. Pero may mga nako-COVID pa rin pa isa-isa. Pero hindi na siya yung parang dati na pag may na-COVID, di ba? Siguro parang lagnat na lang ngayon yun. Hindi na siya malaking issue. Malambot tong ice mga kadatsud. Yun yung ice na natutunaw na kasi. Ayan o, kadatsud. Ice yan o. Ice na tutunaw. I-deliver na natin. Antay ulit tayo. Dito tayo sa downtown. That's good. Dito tayo mag-pick up. Bilhin natin yung bag natin. Sabay takbo tawid. Pizza Napolitana. Ayan. Kaya mag-pick up. Maulan yung downtown. In downtown, that's good eh. Ambon. Malakas na ambon. Andun tayo sa tawid. Doon tayo nakapark, nag-aantay. So, tatakbo lang tayo, tatawid. Kumbaga antayin lang natin na wala sasakyan. Saka tayo tatakbo. Malapit lang yung de-deliveran mga kalas ko. So, dito na tayo. Sa bahay na yan. Yung tayo mag-deliver. Yung madulas. McDonald. Sunod na pick up natin, McDonald. Alak na. Nilalak kasi nila yung pinto pag mga 8 PM na that's good. Kasi sarado na yung order ng lobby. Wala na. Yung McDonald dito sa Shell. Tayin natin. DQ ulit mga kadats ko. Dalawa yung pinick up natin. De-deliver natin. Ang ganda ng ano. Urban no? Walang naglalaro. Meron. Isa. Ayun no. Ito yun no. Ice skating rink dito sa Stewart Park. Dito sa downtown Kilona mga kadats ko. Parang gusto ko rin practicein ito minsan. Ayan, nag-iisa lang yung naglalaro. Ito dati, nung ginagawa pa lang to, nung paumpisa ng winter, nilagyan nila ng ano to, ng trapal tsaka tubig. Ito, tubig to yung nilagay ito eh. Tapos, nung lumamig na, tumigas yung tubig. Makapal to mga kadats ko. Tapos, puro ice yan. Ayan o. May bayad din to eh, that's good.
Bukas maraming tao rito bukas. Kasi Sabado tsaka Linggo. May bayad to yung adult, $6. Yung bata naman na 12 years old hanggang 5 years old pababa. 12 pababa hanggang 5. $5 mga kadads good. Tapos $2 na yung 5 years old pababa. Tapos dito naman merong apoy, ayan. Para pag sobrang lamig, giniginaw ka, punta ka lang dito, ganun, pampainit. Ayan, oh, init, oh. Open flame. That's good. May mga upuan din yan. Upo sila habang nanonood ng mga naglalaro. Kaso wala. That's good. Walang masyadong naglalaro. Kasi umuulan. Ayaw maulanan ng mga tao. Ito is Stuart Park dito sa downtown Kelowna. Yun naman yung City Hall. Ito yung downtown Maambun mga kadads good. Wala masyadong tao. That's good, oh. Ganda ng itsura niya. Mga ilaw lang ng sasakyan. Nakikita mo. Tsaka yung mga street light. Ayan, oh. Pauwi na tayo mga ka-that's good. Alas 9 na ng gabi. Nagutom ulit ako, ah. Ganda nung panahon niya, oh. Maghapon na umambon lang ng umambon mga ka-that's good. Tinutunaw na niya yung mga ice. Ganyan lang dito mga ka-that's good. Pag walang linis, nagde-deliver naman. Food delivery, skip o kaya DoorDash. Dito na tayo, paakyat na tayo ng Clarence mga ka-that's good. Doon sa tuktok, doon tayo. Tignan nga natin kung kita yung downtown o hindi. Baka hindi kasi pagi. Kita kahit pa paano. Ayan, oh. Ay hindi, maulap. Ang ganda, eh. Kitang kita yung baba. Dito na tayo mga ka-that's good. Oh, home for rent, sweet home for rent. Ayun. Good night mga ka-that's good. Natapos na naman ang isang araw. Bukas ulit.